Karaan. Paborito. Tandyad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos San Maabig, good morning da balang sinansakay. Agaw na Lunes, petsa 26 da bulan na Enero 2026. Wadyala, so programan pitalaran nyo pangiparuntal na sa informasyon balita. Na saray matuan likna ay balay. Olob kantabayo kapaborito yo Joseph Kanilang Bakanita na amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarangel. Yada saraya balita impormasyon. Yenda nadala na da panamaglay na saya na programa. Morning, good morning. Da saraya talagan mangkuli paspas piano makalmo na pambilay. Nakalmo na saya isaliw para da taganoy laman tanpang kaukulan na dinagwagaw. Ay gastos sa tatang tanagagik. Numpong mga masisipag nating kababayan na lumalaban ng parehas. Nagtratrabaho ng legal at tatang tanagagik. Unahin na natin itong usaping legal. Kung saan talagang patuloy pa rin ang operasyon ng mga iba't ibang mga illegal tulad ng mga illegal na pasugalan na tatang tanagagik. Ayon sa ating nakuhang impormasyon, ay pinakikilos na ang mga kapulisan patungkol dito sa pagsawata ng mga illegal gambling dito sa ating lalawigan. Dahil sa ating nakuhang impormasyon, meron daw mga nagaganap na pagpapataya ng STL na kung saan ay hindi ito nire-remit sa opisyal o kaya legal na nag-ooperate ng STL sa Pangasinan itong Grand 88 Gaming Corporation. Kung saan ito ay dinadala sa
illegal na bukis. Alam po ninyo yung bukis, yung po yung hindi nagre-remit ng share sa PCSO dahil wala silang prangkisa. At ayon sa PCSO, ang opisyal hanggang sa ngayon, hanggang February 28, na nag-operate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan ay ang Grand 88 Gaming Corporation. Pero may mga ilang bayan na ayon sa impormasyon dalawa-dalawa yung pinag-ririmitan ng mga kabo. Mayroong sa Grand 88, mayroon naman sa mga bukis. At itong mga bukis, ito nga yung mga illegal. Kaya may sulat nga ang pamunuan ng PCSO na sawatain. O kaya ay tignan ang operasyon ng mga illegal at ito ay dapat napatigilin. Dahil ang prangkisa ng Grand 88 Gaming Corporation ay hanggang February 28 pa at walang iba na pwedeng magpatakbo ng STL sa lalawigan ng Pangasinan kundi ang Grand 88 Gaming Corporation. Kaya kailangan masubaybayan at matignan itong operasyon ng mga illegal na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Illegal in the sense na sila ay hindi nagre-remit o nagbibigay ng share sa PCSO at talagang illegal sila dahil hindi sila ang may permit to operate or certificate to operate ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kung totoo man na maraming mga illegal na ayon sa report, sumulat na rin ang Grand 88 Gaming Corporation sa pamunuan ng kapulisan na magbigay ng police assistance at tignan yung mga bukis na nag-operate dito sa lalawigan ng Pangasinan. Malaki ho ang kaibahan ng legal at illegal kung ang pagpapataya ang pag-uusapan ng small town lottery dito sa Pangasinan. Wayakin bakit? Dahil kung kayo na mananaya ay doon kayo tumaya sa mga kabo kobradores na nagre-remit sa bukis, bay wala hong kasiguraduhan yung inyong tama na may bibigay. Why? Because sila ay illegal. Paano kung nagkaroon ng raid? Dahil yung hiling ng pamunuan ng PCSO na bantayan itong mga allegedly naglaganap ng mga bukis. Paano kung doon kayo tumaya at doon dinala ng inyong mga kabo ang inyong taya? Tapos mayroong raid. Tumama kayo ng malaki. Anong mangyayari? Delikado. Baka hindi kayo mabayaran. Samantalang doon sa tunay, itong legal na nag-operate ng STL, itong Grand 88 Gaming Corporation, pag yung kabo na doon niya nire-remit ang tinayan ninyo, ay sigurado na pag kayo ay nanalo, maibibigay ng buo ang inyong mga panalo. Ganun po yun, yung kaibahan ng pagtangkilik sa legal at illegal. Kaya ito, tingnan natin, antabayanan natin ang magiging aksyon ukol dito sa nakuha nating impormasyon na may mga sulat na pinarating sa ating mga kinaukulan para nagaling sa PCSO at sa pamunuan ng Grand 88 na sana ay tignan at bantayan yung mga nagpapataya
ng small town lottery na hindi naman sila authorized ng PCSO at hindi naman sila nagre-remit ng kanilang pataya sa Grand 88 Gaming Corporation. Kaya tignan-tignan ninyo yan, lalo na kayong mga mananaya, yung tumatangkilik sa Game of Chance na small town lottery. Siguraduhin ninyo na ang inyong tinatayahan ay talagang legal. Yung mga kabo na nagre-remit ng kanilang mga kubransa sa Grand 88 Gaming Corporation para mayroong seguridad. Ibig sabihin, pag kayo ay nanalo, ay tsak na yung panalo ninyo makakarating sa inyo. Alas 7:44 ng umaga. Sa inyo pong mga sumbong at reaksyon, maaari po kayong mag-text sa ating text line 0945-183-4352. So dapat din aksyonan ng ating mga kapulisan itong mga illegal na mga pasugalan, hindi lang ho dito sa small town lottery, hindi lang dito sa mga bukis bagkos, ay sa mga iba't ibang nangyayaring sugal. Mayroon tayong tinatawag na one strike policy. Nasa na yun? Dahil may mga sumbong din sa atin sa mga iba't ibang barangay na pag piyesta, inaalaw nila yung pagkakaroon ng perya. Perya kumon, ya pampalikat da sarang residente barangay, pero peryahan na may drop ball. Peryahan na may pabingo na malaki ang papremyo. Ano ba yan? Hindi ba sugal yan? Yung mga drop ball na yan, hindi mo yan may tatago Not unless na may basbas. Kasi pag may basbas yan, wala. Pipikit na lang sila. Hindi nila yan huhulihin pag may basbas. O pag magre-report ka, sakalang nila aaksyonan. Habang walang nagre-report, abay patuloy na namamayagpag yung mga illegal na gawain. Pero sabi nga nila is for yung fundraising para sa piyesta, para may pundo na gagamitin sa piyesta, pero sugal po yan. Bakit? May exemption ba? May exemption ba? Wala naman, di ba? Basta may taya, may sugal, tatang tanagagik, sugaltan. Basta timaya ka, sugaltan. Pero iba rin itong usapin sa Game of Chance na small town lottery, dahil yan po ay pinapayagan. Laula itong mga laro sa PCSO, may taya nga, pero legal po yan. Yan po yung ang proceed po dyan, ang kinikita ng PCSO in return ay talagang nakakatulong sa ating mga kababayan sa kanilang social obligation, at pati na rin sa mga iba't ibang mga gawain upang tumulong, lalo na sa may mga karamdaman. PCSO, itong larong Scratch It, itong larong 645 Game of Chance, ika nga may taya pero legal. Pero yung mga ibang nangyayari na illegal, na wala namang lisensya to operate, tulad ng mga peryahan sa iba't ibang bayan, yan, mga drop ball, mga tupada, illegal po yan, di ba? Yun po yung dapat aksyonan ng ating mga kapulisan.
Illegal gambling, ika nga, may one strike policy dyan ha. Violation of Presidential Decree 1602. Bakit may mga sumbong na may mga nangyayaring mga tupada, peryahan na may drop ball sa iba't ibang barangays, Tatang Tanagagik. Sabi nga nila, Engineer Nixon, hindi nila alam, hindi nila nakikita. Samantalang yung nagtutong itch, wala da silong na kawayan, walang silong na mangga. Inakikita po ninyo. Di ba yung tupada maingal? Mambanduray totoo, di ba? Lugis, kwantura. O di, isang kalikas. Yung mga peryahan, di naman nila yan na may mga drop ball. Hindi naman nila yan nilalagay sa tagong lugar eh. Kitang-kitang mga yan eh. Di ba? Ay, socialist. Morning, dita na balay na linggayan na public market. Daming nakikinig sa atin dyan. Yung malaking issue dyan ha. Yung pong 40 million pesos na nasa kamay na ng Lingayen Treasurer Office. Pero may anaantay pa, may iniintay pa na naantay pa na dokumento. Bago nila yan i-release dahil parang binalik ata. Yung papeles, iba yung pipirma o yan. So, antay-antay lang. Yung 40 million pesos na ayuda para doon sa mga biktima ng nasalanta ng bagyong Uwan or Yuan. Kamyamelay Mantalara na dasatan niya 40 million pesos. Kay mapagat tanat jada keraw nasaray marami asalanta, rami biktima na bagyon Yuan. Aya kumun iterdalan na kashtan tapyano isaliw day pasa kero para figure na samay totally damage sa abungda. Damat nasara may partially damage sa abungda. Aya kwartala ya iter ag kayo mapagat agwardyadutan. Wagwardyaan nasaray konsehalis yudta niya talagang wala rada good governance. Tanon tanmat na Mayura Iday Castañeda noon tutay keruyo si katutan sweater to. Enya no gabayoy kastan ya iter adsay si kayo. Yan na talaranan nyo, tano na si Kasulara tay papilis, walalay go signal ya i-release siraratan na da sikiran kabaluyan ditanad balay na linggayon. Ag kayo mapaga. Kawadtan si Councilor Jonathan Ramos. Ay agwagwardyan tutan, neneng tutan noon tutay keruyo. Para da satay pangkaukulan nyo para sa tay dugay pangiyater da sesi kayo ya ayuda parte na sa tay 40 million pesos yan ang lapod national government si kaso antutan tanmet na Councilor Randall Bernal good governance seraraya syuparaya pigararayan konsyal. Morning mat, dakinan Councilor Doc Carlo Changson. Iramay konsyal ditan. May anak na Mangkaloy, abogado. Councilor Makaraag, good morning. Kana aming kilatan niya konsyalis med balay na linggayon.
Nani kapigan ni may bagyon na yuwan. Medyo bayag la pero wala labat lay asikasundan na papel yan na pag napirmaan isang data ni Pawil di tanad treasurer office. Di tanla. O ilako mo na MSWDO. Yaratay listaan kangaran na talagan si kararatan sunupag yaindan. Alam nyo kung akong tatanungin dyan, yung mga hindi naman na apektado, ang dilatay sana all. Wag na yung sana all. Baka indan nyo namin, panagpolitikalatan. Ilapag yun namin, ay hindi dapat kung sino yung dapat lang na tumanggap ng yun maong. Taantak wala so listaan niya iter nasaray kada barangay no sikare makanta no anto no syupa. Antoy agawa dabong no syupay no pagya indan. Dun yun. Kaya sikiran na kaparak ya residentid tan no akayumet masyado na apektado. Insan wala met so may kaya yud bilay. Kaya kilami sa samsaman nagsatan. Yes, no dengalan, balag ya kantidad 40 million pesos para dasamang balat so agay-gay so abong to. No nayari, papigar yun po. Di ba, engineer? Ganun yun, tulong nyo na rin. Gilaan na pibutang nyo, no, ag kayo masyado met, ya apektado. Kawalara may mentalidad na arom. Kinagak, adalap sirin, twa, adalap kayo. Adalap tayo namin. Pero agmet damage sa abong nyo. Wala met so may kaya yud bilay. Ayan kilad tan na mi sasam-samsaman. Dapat identifyan no syupan talaga so sara may nepeg ya tulungan. Ganun po yun. Tulong nyo na rin sa kanila. Nakaslakan, nagagawa, sana all kwanda. Kinata, dalap kami met. Si mabilabat may danom, di manad lagwer tayo. Agmat damage sa abong nyo, agkilami sa samsaman. I-wave yulatan, indanda kayo, iteryulad, sama na si Unya, Yapulano, tanis ang kanong nung ko'y awawi to. Niya may abong to, alakasan. Agnya katrabaho, yapigay agaw. Ganyan atay gawak iteryulad sik ay noon tanso disposisyon yun bilay may kilami samsaman iteryulatay tawalare arom ilapag day antak wala so mambabantay say sikatayo wala so akatandag dasay sikatayo. Ano manggawa kay kamuungan na balusantan na grasya. Manggawa kay kaalikotasan ay agamansan siyatan. Ingungutod bilaytan no manggawa kay kaalikotasan to adakil so kwartam natan. Pero sabi agaw, naaburido ka ay sige pa may agkamakaroon agkamakaugep. Dinagto ka may sangkaalmo sangkaluto hayahayang buhay. Ibig sabihin walang problema. Kaysa makwarta napno na problema napno na ingungot may rap sumambila yung man. Morning dasaray dumarangal titan da Sitio Playa. Da barangay Pangapisan Norte. Nayari tawalay kagawad yun tanya naninong kay vlog to. Ilalaban tumet tay kanepegan nyo. Yanon sabitan niya kwarta kwanto bantayan tumet tan ikero tumet. Yatan cash yon sabi da saisi kayo. Kapiano walay pampapigar yo'y abong yun, mambilang at inapigar tala, sigurado inyutang da, walay ibayar yo. Tanso irapin, maminsan gobyerno, di ba, Engineer Nixon? Pag may sakuna, abayag line san na iter iraratan niya tulong, dapat right after
nasamay sakuna kababiga nagastos dalan tampol na pinabangan la singasama na baybayag lamay uwan or yuwan nya bagyo hanggat nata nagnin na i-release pero kayo mapagat iter data na iter wala bat laso mulag ya pigeran da piano na i-release ratan ya bali-bali bantayan timutan panamaglay na sar opisyalis tayo no kasin na aramay na indan talagan na si karaet tunay ay biktima na sa bagyon yuwan. Malay nalga pa ya barko Engineer Nixon. Canada parte na Mindanao dyan sara ang kaplasan at Pelisneso search and rescue operation. Duarala so kumpirmado ni Natay. Ang tandaan antoy coast na samay in lubog na barkudan. Da parte na Mindanao wala namang masamang panahon. Saya disgrasya kakirum yakwanda. Nako. Pero saya abalitan ta Engineer Nixon. Wala mo so ginawan kamungan na sara may Chinese Coast Guard. Sara may manasamsam na West Philippine Sea. Ay dayo ko pa mutira mabuhay po kayo Chinese Coast Guard dahil sila ay tumulong may mga na-rescue din sila na mga biktima sa paglubog ng barko na yan. Likna ay balay yung tuloy tayo kasumpala na pigaran makanan pay mano malalapod saray manangantabay. Puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s, hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel.
Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:05 da kabasan na programa na Likna ay Balay. Kolop kantabay na amigo yo RJ Jimenez at your service always. Da nakapaborito Joseph Canilang Bacani, Jada Aspeto Technical, Engineer Nexon Dakal. Yada saray rumnira na impormasyon na balita. Okay, batin tiniraya iso man view da saya sikat tayo. Aray viewers tayo ditan da bali na binmalo insan na Pilitigno. Good morning. Tan da Caloocan sur or norte abong mo insan. As para family ditan da barangay Kalit. Alvin Sandoval, tan si Engineer Larry Melendez. Good morning. Tan si Madam Principal, di tan da Barangay Pututan, Edwin Malay. Aruman na numpisa, may reaktibidades para da sa pampiesta na balay na Binmalia. Nanay nakabatan tita na da programa tayo na PAM. Paninilbi ang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay na nita na oras na alas 8 media yang alas 9 nakabasan. Si Roger na Labrador, Pangasinan, good morning. Karaya tagatan da Baritaw, da Mangaldan pa Manawag, Pangasinan, good morning. Maganot ramay suki tayo na tagapakinig dyan dito sa ating impilan dyan sa bayan ng Bugalyon, dyan sa may Salumagisor. King, how are you? Good morning. At sa mga suki nating tagapakinig dito sa lungsod ng Dagupan, dito sa may Bulosan, yan sa Mamalingling, good morning. To may reaksyon dito
ukol dito sa mga naglipa ng bukis. Sabi ng ating texter, ito basahin ko lang. Don't mention my name, boss. Pero ang obserbasyon ko, walang magaganap na bola ng bukis kung walang paintulot. Mga mayors kwantumot. Reaction tumot ya, Akin ay mayor ay, so ibabagam diya ay aging ay. Sabagay, sila yung namamahala sa isang bayan. Pero ako hindi naniniwala dito. Baka hindi rin alam ng mga mayors. O baka nagninindrap lang itong mga nag-operate ng bukis. Dahil alam mo, kaibigan, kung sino ka man, number lang naman ito. Sabi niya dito, hindi daw makapag-operate ang bukis kung walang paintulot mga mayors. Yun ang kanyang text. Yun ang liknaan ng isa sa ating mga tagapakinig. Dahil natalakay natin kanina yung issue patungkol dito sa mga report allegedly na dalawa ngayon ang nagpapataya ng small town lottery. Ito yung legal na operasyon ng Grand 88, legal dahil sila pa rin ang may hawak ng prangkisa, permit to operate galing ng PCSO hanggang February 28. Pagbukis ka mo, illegal dahil hindi naman sila yung nakakuha ng prangkisa, bagkus ito yung mga grupo na nag-operate on their own. Wala silang nire-remit na share sa PCSO. Etong texter natin, ang sabi niya, hindi daw makapag-operate yung mga bukis kung wala silang basbas, parang ganon. Pero sa atin naman, in fairness sa mga local chief executive, di ako naniniwala na may basbas sila dyan. Wayakin bakit? Dahil alam naman nila ang batas Diba? Alam naman nila ang batas. Alam naman nila ang legal at illegal. Diba? Paano nila bibigyan ng basbas yung mga nagbubukis? Alam naman nilang illegal at alam din nila na pag napatunayan na sila ay sangkot sa illegal na yan, abay meron silang kakaraping asunto, kaso, di ba? Itong nag-text sa atin, ay doubt Pero kung akong tatanungin mo, hindi ako naniniwala na may basbas. Yung mga mayor sa pag-operate ng bukis dito sa ating lalawigang Pangasinan. Baka nagninindrap lang sila o baka tago yung operasyon nila dahil illegal yan Talagang huliin sila ng pulis. Kaya kung meron ka man na alam na nagbubukis, kaibigan, report mo sa otoridad para sila ay hulihin dahil illegal nga yan At hindi yan mamamayagpag dahil may kautusan sa ating mga kapulisan, sa ating mga chief of police na paghuhulihin itong mga gumagawa ng illegal na sugal dito sa ating lalawigan. Kaya pag ang liknaan mo dito, pinarating mo, hindi daw magiging matagumpay ang mga operasyon na yan o hindi magkakaroon ng bukis pag walang basbas ang mga nakaupong mayor o
parang hindi ako sang-ayon dito dahil alam naman natin na alam nila ang legal at illegal, di ba? Ba't nila bibigyan ng basbas yan? Siguro may nag-ooperate ng patago at yun ang dapat na may sumbong, di ba? Kung alam mo kung saan. Kaibigan, yon yung nagbigay ng reaksyon dito. Alas 8:13 ng umaga. Sa iba pang mga impormasyon, talagang tuloy-tuloy yung mga banat ni ate Super Ate Super Ate, ito yung si Senadora Amy Marcos. Dahil parang mayroon na naman siyang tinuran o sinabi about sa pag-aaruga. Yeah. Pag-asikaso sa kalusugan ng kanyang kapatid na si Presidente Bongbong Marcos. Sabi naman ng Malacanang, ang lakas-lakas ng ating presidente. Ay, buhay. Sabi nga ng kumpare kong manginginom pag sobra na ang politikahan at usaping politika ang palaging pinag-uusapan at yung paghanda sa nalalapit na presidential election, this will be sa 2028, ba'y wala nang may susulong na mga magagandang batas dahil puro investigasyon na ayon sa aking kumparing manginginom, investigasyon na hindi natin alam kung hanggang kailan at hindi rin natin alam kung talagang ang mga mapaparusahan yung mga nagkamal ng limpak-limpak nasa lapi sa kaban ng taong bayan, pera ng taong bayan, kaban ng gobyerno. Sabi ng kumpare kong manginginom kaya kailangan tuldukan na daw yung mga usaping pampolitika dahil kung minsan nagagamit na rin ito. Sabi niya, totoo naman nagagamit na raw sa pang-personal na interes at nasasakripisyo na ang kapakanan ng maraming Pilipino. O yun, yung obserbasyon ng aking kumparing manginginom pero talagang matalas din ang pag-iisip. Pag nakainom na, Engineer Nixon, doon talagang yung mga mga insight niya sa mga nangyayari sa atin ngayon, sa bansa natin, mapapabilib ka din Dahil talagang may mga punto rin siya na talagang pakikinggan mo Lalo na itong usapin sa kung paano tayo makakalaya sa kahirapan, parang ganun. Kung paano natin maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino, yan. Mga panukalang batas na kapaki-pakinabang, ganun. Mga dapat trabahuin para naibigay yung magandang pamumuhay para sa madlang people, yan. Yung mga tinuran ng aking kumparing manginginom. Pero sabi ko naman sa kanya, hindi lang naha-highlight yung mga magaganda na ginagawa dahil ang natututukan itong mga controversial na mga issue. Sa akin bumalik Alam mo yung direction nung sinagot ko siya ng ganon na hindi lang naha-highlight kako dahil ang napag-uusapan ang pinaka-viral itong mga nakawan kako sa kanya sa akin bumalik nung
Dinabi ko sa kanya yung ganun, Engineer Nixon. Alam mo sabi sa akin? Kasalanan ninyo yan eh, kayong mga media eh. Gustong gusto ninyo yung mga kontrobersyal eh, sabi niya. Medyo natameme ako ng konti. Pero nakapako rin yung rason sa kanya. Iyon ang pinag-uusapan eh. At pinoprotektahan natin ang kaban ng bayan eh. Kako din sa kanya. Pero sa loob-loob ko, tama naman yung sinabi niya. Ang nadidiinan kasi na palaging pinag-uusapan yung kurakutan. Pero yung mga magagandang balita, parang dekorasyon lang sa mga kabuuan ng mga balita. Tama naman yung kumpare kong manginginom. Kaya sabi ko sa kanya, sige, balansihin natin. Mapapakinggan mo yung mga hindi mo gustong balita, pero dapat lang na malaman ng taong bayan kung ano yung nangyayari. Pero kung sa kabutihan naman, makikita naman. Yung mga iba ay talagang nag-iisip, kaya lang nasasapawan. Tulad ni idol ko, pambansang bigote, si Senador Robin Hood Padilla. May number 1 na senador yun di ba siyang number 1? Maraming bumuto sa kanya pero tama naman yung kanyang punto. Dahil sabi niya medyo tigil-tigilan yung usaping politika Dapat sabi niya, tutukan natin yung kapakanan ng taong bayan, yung mga mahalagang panukalang batas, sabi niya, na magpapaangat sa kabuhayan at hindi magpapahirap sa pamumuhay ng maraming Pilipino, sabi niya. Kaya mga urgent na kailangang ipasa, mga urgent bill na kailangang ipasa, sabi niya. Sabagay, may punto naman siya. Isa na dyan yung sinusulong na pagdadagdag ng buwanang sahod, yung pagiging patas na sweldo. Wala na yung iba yung sweldo sa isang rehiyon, iba yung sweldo sa probinsya, bagkus ay isa na lang. Yung minimum na sahod ng bawat empleyado, pribado, gobyerno, parang ganun. Para at least kung nasa probinsya ka, medyo yung cost of daily living allowance mo konti, dito ka natitira, di ba? Hindi ka na makikipagsiksikan sa dyan sa Metro Manila. Dahil karamihan sa mga nasa probinsya, dyan sila pumupunta sa Metro Manila. Dahil iba nga yung sahod dyan, mas malaki. Dyan sa NCR kaysa sa mga probinsya, kaya dyan sila pumupunta. Nagsisiksikan sila dyan. Ngayon, kung patas, pati sa probinsya, parihas, yung minimum wage, mababawasan yung pagpunta sa Metro Manila, di ba? Mababawasan yung dami ng mga tao dyan. Tama naman. Naisulong na yun, nasa third reading na, kumusta na? Ano nang nangyari sa sinusulong na batas na yan? Maraming batas ang dapat pagtuunan ng pansin. Ito, nalalapit na yung eleksyon. Yung eleksyon ng barangay, di ba, sa November 2 na yun? Yun ang pasiguro ni COMELEC chairman, si kaibigan kong Sao, si paring George, Boss George. Sabi niya tuloy na.
Hindi na mapupospone. Yan. Batas na yan, sabi niya. Yung barangay election sa sa November 2. Ay, right after All Souls Day yun ay All Saint Day. Oh, 'di ba? Kaya ko nabanggit yan yung eleksyon dahil may sinusulong na batas para sa Magna Carta sa barangay at atang Tanagagik. Ito yung magkakaroon na ng sweldo, hindi na honorarium, sweldo na. Ang ating mga mapipiling barangay official, pati na rin yung mga BHW, pati na rin yung mga tanod, magiging permanente na sila. Hindi na yung kung bago yung kapitan, hindi kaalyado, aalisin. Parang co-terminus din sila, Kaya maganda yon. Gusto ko yon na maisulong na yon. Para at least, medyo madadagdagan din ang sahod ng ating mga barangay officials. Siyempre, may na rin yan, yung akasiguro kamot, kasi pag tanod ka, para kang pulis sa barangay, ikakarampot lang yung honorarium, itinataya mo ang iyong buhay. Ganon din sa mga BHW natin. Sila yung unliliber barangay, piyan na asikasuon sa suabig laman, nasaray kabarangay, di ba? Pati na rin si kapitan, pag malaki ng sweldo, malaki na yung may bibigay niyang tulong. Dahil alam nyo, malit lang yung pundo ng barangay. Tapos pag ang ibinoto ninyo kurakot pa, kukurakutin pa niya, wala nang matitira. Ano ba yan? Kaya may sumbong sa atin, di ko pa papangalanan, di ko pa babanggitin sa kung saan, na nung siya ay nanungkulan, talamak daw ang pasugalan sa kanyang barangay. Ano ba yan? Pinababayaan lang niya. Pero yung sumbong na yan, i-verify pa natin. Sa kung saan at anong bayan yan. So, yun yung mga batas na napakaganda. Yun yung mga dapat pagtuunan ng pansin. Yun yung mga batas na kailangan maprubahan na kaagad para pakinabangan na. Dahil sa araw na ito, Engineer Nexon, ito yung start uli ng sesyon ng Kongreso at Senado. Hindi ako nagkakamali. Ang unang pag-uusapan sa ating nakuhang impormasyon, ba itong pagsasampa ng impeachment. Nakaw. Daming nagsasampa ng impeachment. Laban kay Presidente BBM. Kasambuton damot, anto Yan pag ito uli ang pag-uusapan, ang kapula. Mabibinbin uli yung mga panukalang batas na isinusulong at atang Tanagagik. Na pagka yan ay naprubahan, ang dami, sa totoo lang, kaya medyo nakurot din ako doon sa sinabi ng kumpare kong manginginom kagabi. Kayo kasi pinagtutunan ninyo ng pansin, yung mga puro headline nyo, yung kurakutan, sabi niya. Sana gisingin nyo din ang ating mga mababatas na urahin yung mga kapakipakinabang, sabi niya sa akin. Ito na, kumpare kong manginginom. Kapagat tutukan timot, iraratay proposed bill, talagan
mangiter na kapakinabangan sa ating mga mamamayan. Sesyon ngayon ng sangguniang panlalawigan at isa sa mga hinahangaan natin dyan na talagang nagsusulong ng mga batas na kapakipakinabang sa sangguniang panlalawigan para sa lalawigan ng Pangasinan. Ito hong si 4th District Board Member Jerry Rosario. Meron siya uling panukala dyan para sa maagap na pagresponde pag may sakuna. Ayun yung mga kapakipakinabang na mga sa lokal mga provincial ordinance na ipapatupad. Katulad na rin nung paglalagay ng mga maiingay na tambutso. Although mayroon ng mga barangay ordinance, yan, municipal ordinance patungkol dyan, gusto niyang ilaganap ito sa buong lalawigan ng Pangasinan. Lalo na yung mga minomodify yung kanilang mga tambutso, okay lang. Maporma, gawin ninyong parang brusko pero wag lang maingay. Pero pag LTO nakahuli sa inyo at binago ninyo yung itsura ng inyong mga motor, lalo no dyan sa tambutso, yabay magmumulta kayo. O yan yung mga kapakipakinabang na mga ordinansa. So mabuhay ka, Board Member Jerry Rosario. Nakita ko yung interview sa kanya So puro mga kapakipakinabang na mga ordinansa ang kanyang inaakda yan sa sangguniang panlalawigan. Mapulay malam ya oras sa sayang programa tayo, programang Liknay Balay. Yada ngaranan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hanggat tayo na las 8:30 sayang kabosan taon tumbok at tampol 30 minuto siya pakarangalan nyo na sa impormasyon balita. Yan nagagawad bali na binmali at programan PAM. Paninilbiang agresibo at matapat sa binmalay. Amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Santos ang maabig ang kabusan at balang sinansakay. Dalabat DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng